Hello, maayong adlaw sa tanan and welcome back to my channel. Today, I decided to make a video of an Ilonggo recipe dedicated to my subscribers who requested some Ilonggo dishes. Don't worry guys, lahat ng requests nyo, nakalista na yan. Gagawan ko ng video yan, so watch out for it. But before that, punta muna tayo sa aking munting hardin at i-harvest yung tanim kong pechay. Actually, hindi pa pwedeng i-harvest sana to. Siguro mga 1 week to 2 weeks pa. Pero since tinatamad akong bumaba dahil umuulan, so okay na to. Lamang tiyan din to. You might have seen or tasted different versions of this recipe from different regions across the country, but what I'm sharing to you today is the chicken pochero of Iloilo. Ang pochero ng Iloilo ay may hinog na saging na saba. Sa pagluluto, since nangangailangan ito ng mas mahabang oras, ilagay ito sa unang kulo ng tubig o yung chicken broth. Hindi ako nakagamit ng saba sa recipe na to dahil wala akong makuhanan. Actually, kanina habang nagpapakulo, sumaglit ako sa palengke. And when I got there, sarado. Only to realize na Wednesday pala ngayon at sarado yung palengke pag Wednesday. Kaya i-assume na lang muna natin na may saba tayo na saging. Ang hinog na saba ng saging ay nagbibigay ng manamis-namis na lasa sa sabaw ng pochero. Kaya pag ako yung nagluluto, yung nilalagay ko talaga is yung overripe na saba ng saging. Kasi yun yung nagbibigay ng manamis-namis na lasa sa sabaw. And that's what I like most about the pochero, yung manamis-namis. So, luto na ang Ilonggo version ng pochero. So, ano pang hinihintay natin? Lafang na!